Welcome to Structural Design 2. That is Steel Design. Okay, topic natin for today is tension member, specifically gross yielding and net fracture. So ito yung usually first lesson ko pagdating sa steel design, tension member. Okay, so pag napanood nyo ibang, kung sakaling meron akong ibang YouTube video, ito muna unahin nyo, tension member. Okay, before you proceed to compression members. Ito muna, lecture 1 actually. So let's begin with properties of structural steel. Okay, these properties, itong kailangan yung, sad to say, you have to memorize it by heart kasi hindi to binibigay usually sa exam, even board exam, no? So yung unang-una is modulus of elasticity of steel, or we call it E. E is equal to 200 gigapascal. Sometimes it's 200,000 megapascal. Pagdating naman sa English, it's 29,000 psi. Okay, you have to memorize this. Dapat kabisado nyo na yung modulus of elasticity ng steel by heart. 200 gigapascal, 29,000 psi. Now, ito hindi naman necessarily mo kabisaduhin. Ito, madalas to binibigay. Unit weight ng steel, which is equal to 490 pounds per cubic foot. Convert nyo na lang sa metric. Okay, so it's 490 pounds per cubic foot. Okay, the other part is the other properties will vary according to the grade of the steel chosen. So, dalawa siya. Unang-una is yung yield stress, F sub Y. Ito yung pag hinatak mo na intention, hinatak mo yung isang steel, at there will come to a point na pag hinatak mo siya ng hinatak, parang rubber band, mag-yield siya. Ibig sabihin, parang Poisson's ratio, no? Yung sa strength of materials. Yung cross-sectional area niya ninipis. At hindi na siya, it will not tend to go back to its original shape. Then that's called yield stress. Okay? Tapos, pag hinatak mo pa ng hinatak, there come a point na mararapture siya. Ang tawag naman doon is S of U, tensile stress. O yan yung capacity ng steel. Okay? So, ano-ano yung mga according to grade? Marami siya, no? Dito sa table 2-1, so binigay ko na yung numerical value na F sub Y and F sub U. Of all this designation na ASTM, itong dalawa lang to ang kailangan nyong i-memorize. Tandaan. 836 ASTM, 836 steel yan. Yung 36 dyan is defined as 36 KSI. Yan yung kanyang yield stress. Okay? So, yung 836, ang F sub Y niya is 248 megapascal at ang F sub U niya is 400 megapascal. So, mas mataas yung tensile, syempre. Tensile stress. Okay? So, 248, yan yung pag nag-yield na siya. Sa A992, mas malaki compare mo sa A36, 345, and sa F sub U niya is 448. So, let's focus on these two. Okay? Halimbawa, nag-design ako A36 at ang lumabas angle bar, halimbawa angle bar 3 by 3 by 1/4. Okay? Pag ginamit ko A36, yun yung lalabas. Pero pag ginamit ko yung A992, sigurado ko na mas maliit yung lalabas na angle bar na pwede kong i-design. So, instead na angle bar na 3 by 3 by 1/4, pwede kong gamitin, most likely lower. Maaring pwedeng angle bar na 2.5 by 2.5 by 1/4. Bakit? Kasi yung F sub Y niya, yield stress niya, is far much greater than 248, 345. So kung economy-wise, mas makakatipid ka sa A992. Depende rin kasi sa presyo eh. Malay mo, baka yung A992 mas mahal naman sa A36. So medyo mahirap din i-decide kung anong gagamitin mo, no? Pero kung gusto mo mas magaang, definitely, you will go for A992.
Okay? Kasi mas magaang. Ah, bakit din? Kung A992 gagamitin mo kung available sa Philippines. Siyempre, yung bigat ng structure mo, lahat yan nakakarga sa foundation. Siyempre, kung mas magaang, mas maliit yung footing mo, di ba? So, yun. Anyway, ang topic natin is structural steel design. Eh. So, wala tayo dun sa estimates, no? Pinakita ko lang. So, there are several ASTM properties ng steel available sa ibang bansa. Pero dito sa Philippines, A36, sad to say. What else? Okay, properties of steel. Hot-rolled steel is generally produced in two main fashion. Number one, plates and bars, which can be fabricated into a variety of structural elements. So please take note of fabricated. Discuss ko later. Ano yung number two? Rolled shape, such as white flange section, angles, and channels. Okay, let me show you the figures. Ito yung figure. Ito yung unang sinabing part, flat bar, which can be fabricated. So, ibig sabihin, pwede mo siyang i-manipulate or maglagay ka ng dalawang flat bar, then pwede na siyang T, di ba? Isang flat bar dito, isang flat bar dito. Ipa-fabricate mo nga lang through welded usually, pwede rin bolted, pero in general welded, no? So, meron ka ng dalawang flat bar in the shape of T. Yun yung ibig niya sabihin, it can be fabricated. Or pwede ka naman din bumili ng T. Pero yung T, hindi mo basta-basta nabibili yan. Talon muna tayo dito. Ito yung W shape, yung sinasabing white flange section. Kasi sinabing white flange, yung flange niya wide. So pag hinati mo sa dalawa, kinat mo dito sa gitna, it will form a T. T shape. Okay, other roll shape, channel, angle bar, S shape, standard shape. I think S is standard shape and also round bar. Now, pwede ka rin mag-fabricate ng dalawang channel. Pwede mong kumuha ka ng dalawa, back to back. So, ano na rin siya, fabricated din. Okay. So, yan yung mga cross-sectional area na in general, nabibili dito sa Philippines. Available yan. And most of the time, or if not, all the time, A36 steel yung mabibili natin. Okay, ito yung mga properties. Alright. So, let me give you an illustration muna bago tayo magbigay ng general equation. So, intention tayo. On this side, on the left, so pareha siyang hinahatak tension, no? Kung papansinin niyo mabuti, if you take a look closer, itong cross-section na to, itong part na to, ang tawag dyan is cross-section. Gross yielding or gross area, gross yielding, no? So, at this part, pag kinat mo yan, wala siyang butas na tinamaan. Katulad dito sa in front here, oh, dito niya, may mga butas yan. Yan yung paglalagyan natin ng bolt. Eh. Pag at that portion here, yung kinat mo yan, ang tawag dyan gross. Buo. Walang butas. Walang nabawasan. Okay? So, ang gagamitin natin dyan is yield F sub y later. On this side, sa right side, kung tinignan mo tayo, ito yung cut portion, yung green na to, may tinamaan na dalawang butas. So, apat. Dalawang butas sa taas, dalawang butas sa baba. So, pag kinat mo yan, merong hole na tinatawag. Okay? Diameter hole. Dun mo pinapasok. So, merong nabawasan. Ang tawag naman dun is net fractured or net area. Okay? Ang gagamitin nyo naman dyan na stress is F sub U. Yung pinag-aralan natin kanina. So, sa A36 dito, Fy ang gagamitin natin. If you recall, 248. Dito naman, pag nag-cut ka dito, ang tinamaan niya may butas net, ang gagamitin mo, F sub U, tensile, which is 400 megapascal. Okay? So yun nga, ang topic natin is gross yielding and net fracture. Minsan napapalit ko yan, gross area, net area. Gross yielding, net fracture. Parehas lang yun. Okay, so ito yung allowable stress sa gross area. Ibig sabihin, balikan natin kanina, yung sa left side, walang butas. Complete gross area yielding. Ang equation natin doon is yung force is equal to stress times the area. So, ano pa rin, strength of materials, no? Stress pa rin tayo, force divided by the area. For ito, the nominal force is equal to the yield stress, F sub y, multiplied by the gross area, yung walang bawas.
Yan yung general equation natin. We call that equation 2.1. Okay? Dito sa atin, ang madalas natin ginagamit yung allowable strength design. Pero medyo nagkaano na to, no? Nagkakaroon na ng traction. Sumisikat na rin tong LRFT. So, dati, ang ginagamit ng mga designer is allowable strength design. Ito yung katumbas ng concrete na working strength, WST. Yung LRFD naman, yan yung ultimate strength design. So, familiar na kayo sa ultimate strength, di ba? So, ito tayo. Tumunod tayo sa allowable strength is ASD. Kapag ASD, allowable strength design na ang gagamitin natin, itong generic na actual force, nominal force, is equal to stress times the area or yield stress times the gross area. Lalagyan mo lang siya ng safety factor, which is omega. Di-divide mo lang siya ng omega 1.6. Which will now be equal to f sub y, ag, yan pa rin, divide mo ng omega na 1.67. Or siguro familiar kayo dito, no? Ibang prof kasi ang tinuturo is 0.6 fy. So, saan nanggaling yung 0.6? Yun, yung omega, yung factor of safety na 1.67. Okay? Ito yung dapat na tamang pagtuturo. It's Fy or P sub n divided mo ng omega. So, F sub y, Ag divide mo ng 1.67, which is roughly equal to 0.6 Fy. Ito yon. Okay, so pag nakikita nyo to, ang ginagamit nyo, ASD, baka hindi nyo lang allowable strength design. Kasi, ang na-introduce to you yung LRFD, no? Yung LRFD naman is parang ultimate strength design ng concrete. I-multiply mo lang ng reduction factor o resistance factor na 0.9. So, it's now 0.9 FYAG. Kung i-compare mo, no, ang layo ng difference. Ito, 0.6 lang. 40% yung reserve strength. Ito, 90% reserve strength. Pero kung tatandaan nyo to, factored yung loadings. May 1.2 dead load plus 1.6 live load. Ito, dead load plus live load lang. If you recall sa concrete, no? Alright. So, ito yun. Dalawa, allowable strength and LRFT. Yan yung gross. Ano naman pagdating sa net? So, sa net fractured, ganun pa rin yung nominal force, it's no longer yield stress but tensile stress, designated as F sub u times AN. Ngayon, yung area ngayon dito, hindi na gross, yung may butas na. If you recall dun sa presentation ko kanina sa figure on the right side, may bawas na. Area na ng hole ang babawasan. So, ano ngayon pag allowable strength design, compare mo sa LRFT, load and resistance factor design? Ganun pa rin, i-divide mo ng omega. Kaya lang, omega mo ngayon is 2. Okay? So, F sub u, tensile stress times the net area, divide mo ng safety factor of 2, which now will be equal to 0.5 FU AN. Baka ito rin yung madalas yung nakikita o tinuturo ng professor na 0.5 FU. Dito po galing yan. Okay? Or sa mga review material na nabibili nyo na sa bookstore, no? 0.5. Dito po galing yan. Kasi, kaya ako ginagawa to, meron na tayong comparison ng ASD sa LRFD. Pag LRFD naman, ang reduction factor natin, or resistance factor, is 0.75. It's now equal to 0.75 times F sub u, tensile stress, times the net area. So, there are differences pagdating sa ASD sa LRFD. So, dalawa ituturo ko dito ngayon, ASD tsaka LRFD. Okay? Okay. So, important note. Ano yung important note dito sa net area? Okay. The NACP code states that 504 or 504.3.2 sa NACP code for the purpose of analysis and design. Okay? For the purpose of analysis and design. Yan yung ginagawa natin. So, analysis and design. Hindi to fabrication, analysis and design. Hole diameter, please, intindihin nyo ito mabuti, hole diameter are taken as the fastener diameter shall be taken 2 mm greater than the nominal dimension of the hole. Ang hirap pang intindihin.
Medyo, no? Okay? So, yung diameter kasi ng hole at diameter ng bolt, magkaiba. Hindi naman kunyari ang diameter ng bolt mo is 25 mm, ang ibubutas mo is 25 mm. Magbibigay ka ng allowance. Okay? Yung allowance na yon, kung 25 mm ang diameter ng bolt mo, ibubutasan mo pa siya ng plus 1.6 mm. So, halimbawa, kung 25 mm, magpa-plus ka ng 1.6 will now be 26.6 mm diameter. Yung butas, di ba? Okay? Yung butas na yon, yun yung fabrication hole. Pero for the purpose of analysis and design, again, hole diameter, ito pinag-uusapan, hole diameter are taken as a fastener diameter shall be taken 2 mm greater. Parang gulo, no? Ibig sabihin lang, yung magpa-plus ka pa ng 2. Nang hindi to masyadong, sa NSEP kasi, it's unclear kung ano yung butas ng hole. Mas malinaw kasi sa ASDS. Ano nga to? Ibang code to eh. Pero dito rin pinanggalingan yung NSEP. Okay? So, section B2 uses 1.6 mm diameter. It's 1/16 greater than the nominal dimension. Meaning to say, ito na lang. Very simple na lang. So, sa fabrication, kung 25 mm, ang butas mo, 1.6. Okay? Sa analysis and design, magdadagdag ka pa ng plus 1.6. So, ang total na diameter ng hole natin will be plus 3.2. Malinaw ba? Plus 3.2. Ang gagamitin natin, 3.2, hindi plus 2 mm. Para mas malinaw lang. Kasi mas malinaw yung definition ng ESDS eh. Okay? So, again, ulitin ko. Magtatagal ako dito kasi kailangan nyo intindihin eh. Kung ang given diameter ng bolt is 25 mm plus 1.6 yung hole, pero for the purpose of analysis and design, magpa-plus ka pa uli ng 1.6. So, total is plus 3.2. So, any diameter ng hole plus 3.2 ang gagamitin nating diameter ng hole. Is it clear? For example, 18 mm ata. 18 mm diameter ng bolt. Magpa-plus tayo ng 3.2. Okay? So, ilan yon? 18 plus 3.2, 21.2. Yun yung area ng diameter ng bolt. Okay? So, any diameter ng bolt plus 3.2. Sana naintindihan nyo, no? So, just, ang pinaka-importante nyo na tandaan, magpa-plus kayo ng 3.2. Okay? Hindi yun magic. Sa board exam, yun yung 3.2. Ewan ko, yung iba sabi daw, 3. Pero dito, malinaw na to, may pinagbabasihan tayo, no? So, 3.2 ang gagamitin natin. Hindi yan magic. Okay? So, 3.2. I hope naintindihan nyo. Also, important note. I think this will be my last slide. No? So, a mandatory slenderness ratio is not specified for tension. So, hindi natin kailangang i-limit yung cross-sectional area sa 300. Parang ganito. Imagine nyo, nag-design tayo no, ng rod. Ang lumabas na diameter, halimbawa na lang, if you have time to listen, please listen. Parang gano'n na lang, string ng gitara, di ba? Yung string ng gitara, para tumunog yan na maayos, inihigpit natin. Okay? So, intention yung string ng gitara. Pero once na kinalibit mo yon, nagba-vibrate. Okay? So, sa totoong ayaw natin, ang rod natin, ang tension members natin, mag-vibrate. Kaya nililimit natin nililimit natin sa 300. Kasi that's the reason, no? Ayaw natin yung tension member na pag nakalabit siya, nagba-vibrate. So, halimbawa, nag-design tayo, lumabas is 1/4 diameter lang, pero napakahaba. So, definitely, magba-vibrate yun. So, ililimit natin. Ano yung limit is KL over R
should be less than or equal to 300. Anyway, pag nag-sample problem natin to, makikintindihan nyo to. Yun lang, hindi siya mandatory, pero as much as possible, ililimit natin yung slenderness ratio to a maximum of 300. Okay, so I will proceed with the sample problem. Problem number 1, about gross yielding and net fracture. Okay, so let's proceed. Okay, sample problem tayo. Tension member. So given a plate 12 millimeter by 200 millimeter tension members is connected with 6 pieces 25 millimeter diameter bolt. Okay, lalakyan ko lang to. Okay, so ito yung 12 millimeter by 200 millimeter. So pag 83D natin yan, ito yung 200 millimeter. Tapos ito yung thickness niya. Yan. Okay? So itong shaded na to, yan yung ating cross area. Okay? So dito muna tayo. So ang tinatanong is design strength of LRFD tapos allowable strength for ASD. So tension member tayo, solution tayo muna. So solution. Okay, dalawa yan. Yung una, general, is yung gross. Okay? Gross area. Okay. Medyo mabagal lang ha. Tapos, ang gross area, ano equation ng gross area natin sa general equation? That is Pn equal to what? Sa gross area, di ba, yield stress, Fy. Tapos yung gross area niya, Ag. Okay. So, tatandaan nyo, pag A36 steel, ang Fy niyan, hindi usually given yan. Dapat kabisado nyo. So, kapag A36 steel, ito, okay, kailangan ang Fy niyan is 248. So, dapat kabisado niyan. So, 248 megapascal ang kanyang stress, no? Multiplied by Ag. Ano ngayon yung area? Sinabi ko na ito kanina. Ito yung shaded na part na to. Yan yung area natin. Anong area na yan? Yung cross-sectional area natin will simply be just 12 millimeters by ilan? 200 millimeters. Alright? So, ang PN natin, ilan yan? Calculator, meron ako notes, 595.2 kilonewton. Okay? Nagsisimula pa lang tayo. So, sa gross, yan na. Ano naman yung isa? Net fracture. So, sa net fracture, or net area, okay? Sensya na maingay dito dahil mo to. So, PN, hindi naman yield stress. F sub U, ano yung F sub U? Tensile stress. Okay? So, mas malaki yan. Pero, ang net area natin, of course, ang area is net area. Kaya nga net area. Okay? Ano yung FU ng 836, if you recall? That is 400 megapascal. O ngayon, ito na. Ano yung area net? Ang area net, yung tatamaan ng yung lead bolt, no? Ito yung lead bolt. Itong dalawa na to. Yan, ito, tsaka to. So, ito yung tatamaan. Yan yung area net. Okay, palitan kaya natin ng kulay. Buhay muna natin. No? Okay, gawin natin blue. Blue. So, ito. Yan. Okay. So, may tinamaan na dalawang bolt. Ima-minus mo ngayon yan. So, pagdating doon, titignan natin. Ito yon. Okay.
Pasensya na sa drawing, ha. Ganyan, yan. Yan yung, okay. So, ano yung area? Ito, yung shaded part. So, may bawas tayo na dalawang diameter ng bolt. Okay, reminder dun sa pinag-usapan natin kanina, kung ang diameter ng bolt is 25 mm, ito, 25 mm na yan, if ang area hole is 25 mm plus 3.2 millimeter. Okay? Ang sinunod ko yung hindi NSCP, no? Ang NSCP kasi plus 2. Okay? So magulo eh. Ang nakalagay kasi dun sa NSCP, diameter ng hole plus 2. Okay? In-explain ko naman kanina, dito, yung diameter ng bolt plus 1.6 plus 1.6, 3.2. So, mas malinaw. Okay? So, ilan ngayon to? Ito ngayon to, ilan to? Ilan yan? Diba that is 200 millimeter minus 2 tapos 25 plus 3.2. Okay? So, malinaw na, no? So, balik tayo dun sa solution. So, it's 400. Okay? Times the length. Yun na. It's 200 millimeter minus yung butas na dalawa. That is 25 yung bolt. Don't forget to add 3.2. Okay? Pero, i-multiply pa natin yan. Hindi pa, length pa lang yan, no? Hindi pa area. Area. Para maging area yan, times 1 ng thickness, 12 mm. Okay? So, what is the value? Pn will now be equal to ilan? 689.28 kilonewton. Kilonewton na yan, ha? Kinonvert ko na sa kilonewton. It's 689,000. No? Newton yun. So, dinivide ko ng 1,000 para maging kilonewton. Okay? Okay. So, yan yan, no? Gross at net area. Alright? So, paano ngayon yung design strength for LRFD? So, ito na yun. So, in design strength for LRFD, sulat natin. Design strength. O nga pala, by the way, I'm using OneNote, no? Tama ba? GTH strength for LRFD. Okay. So, yung design strength for LRFD, dala uli yan. Yung gross area. Ano ba yun? Dadagdagan mo lang ng reduction factor, PN. Ang sagot doon is 0.9, no? Yung reduction factor, 0.9. Ano kanina yung PN natin? Sa gross. Ito, 595.2. So, it's 595.2 kilonewton. Sagot. Okay, multiply using your calculator. 500, approximately 500 ilan? 36 kilonewton. Okay, sa gross yan. Ano naman yung net? Sa net, reduction factor PN ulit. Ano ngayon yung reduction factor niya kapag net? It's 0.75. No? If you recall, that's 0.75. Ano yung sagot natin kanina? Kita natin. Ayun, 689.28 sa net. So, it's 689.28. So, ano yung sagot? It's approximately equal to 517 kilonewton. So, ano mag-govern niya sa dalawa? Yung gross o net? Alin?
Pag pinili nyo yung net, tama kayo. Kasi, yan yung safer value, no? Ang kaya ng design strength ng LRFD, kapag nasa butas siya, ang kaya niya 517. So, kung mag-exceed ka sa 517 and 518, mag-fail siya. Pero hindi siya mag-fail sa gross. So, hindi mo pwedeng sabihin yung gross. So, kaya ng gross 536 eh. Hindi siya mag-fail. Pero lumampas ka ng 570, nag-fail ka sa net. So, ang design strength natin, yung actual force na kailangan ililimit mo sa 517. Okay? So, hindi pa tayo tapos. Ano naman yung, ano yung tinatanong doon? Allowable strength for ASD. So, allowable strength pala, no? So, allowable strength, okay? Next is allowable strength for what? ASD. Oh, ganun lang din uli. O ngayon, ano yung gross? Ang gross, it's P sub n over omega. Okay? Ano yung omega ng gross? I think it's 1.67, di ba? So, it's 592, excuse me. Hindi ko na ma-edit yung ubo ko na yan. Hindi po COVID yan, no? Divided by 1.67. So, ilan yan? Paki-compute, I think the answer is approximately 357 kilonewton. Yan. O ngayon, matatapos tayo. Ano naman ang net area? Sometimes it's called net fractured, no? Still, the nominal actual force divided by omega. Pero ngayon, ang sagot is 689.28 kilonewton. Divide mo ng 2. Okay, and the answer is 345 kilonewton. So, yung mas mababang value, yan yung mag-govern. So, that's the final answer. So, itong, balikan natin yung figure, no? So, ito, pag ganito yung material mo at plate, no, ang kaya lang niya hanggang, kung di-design mo ng LRFT, ha, is 517, mas malaki. Anyway, LRFD yan eh. Okay, so ang ASD is 345. At nagpe-fail siya dito, doon saan? Doon sa may butas na ano. Kaya, mas doble ang ano eh, trabaho kapag chechikin mo yung steel, no? Chechikin mo yung plate, tsaka chechikin mo din yung connections. Okay? So, naintindihan ba? So, thank you so much for listening. Now, if hindi nyo naintindihan, in summary, ang tension member, dalawa palaging chechikin. It's the gross area and net area or gross yielding net fracture. Kapag gross, yung walang butas, yung walang welded connection or walang welded connection. Sa net area naman, yung tichikin mo yung lead bolt lang palagi, yung lead bolt, yung nauunang bolt. Okay? So, dito muna tayo sa basic. Simple lang to, hindi pa staggered connection yan. No? Pag staggered, iba na yun. Meron na tayong gagamitin S squared over 4G. For now, ito muna tayo. So, ang lead bolt mo, this two. So, yun. Pag gross, yield stress. Pag net, tension stress. Pag gross, source area. Pag net, net area. Kaya yan yung parang pinaka-generic. Generic, tama ba? For lack of term, no? Tapos, pag design strength for LRFD, kukunin mo lang yung reduction factor. Pag ASD, kukunin mo yung omega. Okay? So, that's it for now. Problem number 2. Previously, ang member natin, ang section natin is a rectangle.
Ngayon, our problem, basahin natin. A channel 12 by 30 or C12 by 30 is connected with 25 millimeter diameter bolt in each flange, as shown in this figure 2.4. If the yield stress is 345 megapascal and the tensile stress S of U is 448 megapascal, and take note nga pala, no? Yung kaninang problem natin, number 1, yung effective area is equal to the net area. Now, effective area is equal to 90% lang ng net area. Compute the following. Design strength for LRFT and the allowable strength for AST. I'll discuss later yung effective area. Okay? Ngayon, itong problem na to, hindi natin basta-basta makukuha yung area ng channel 12 by 30 kasi hindi naman given yung mga dimensions no. So kailangan natin ng tulong. So dapat meron tayong tawag doon, table. For now, since virtual class tayo, hindi ko mapapakita yung steel handbook manual, ibigay ko na lang sa inyo given line properties. Okay? So solution muna. So the solution here, given mo na dapat yung properties. So, properties of channel 12 by 30. So, ang kailangan lang naman natin dito, ang concern natin dito, yung area cross. Yung cross-sectional area niya. So, given do sa property sa handbook manual, ang area cross is 5,690 squared millimeter. At isa pa sa mga kailangan natin, yung thickness ng flange equal to 12.73 millimeter. Ito yung thickness ng flange. Ito. Okay. Ito yung thickness ng flange. Yan. Ano yung kapal niya? Given niya sa handbook manual. Okay? So, ngayon, solve natin. Katulad din nung muli kanina, no? Kunin muna natin yung general equation. So, sa general equation, yung pwede sa LRFT, tsaka pwede sa ASD. Dalawa yan, di ba? Ano yung una? Unahin natin yung gross. Mas madali kasi yung gross eh. So, sa gross area, ang nominal strength niyan will simply be the yield stress and the gross area. Ngayon, given yung given yung Fy, ito, given, 345. So, 345 megapascal or Newton per millimeter squared. Multiply ngayon natin ng area gross. O ngayon, given niya, no? 5,690. So, ang nasagot, nasagot is 1,963.05 kilonewton. Kilonewton na, kinonvert ko na. Next, ano yun? Susunod. Net, di ba? Ano uli yung net? It's the nominal equal to tensile stress. Tapos, imbis na AN, EE. Okay, discuss ko ngayon ano yung effective area. Please take note, no? Kapag ang cross-section, itong cross-section na to, itong kabuuan na itong cross-section, dalawang element yan eh, kung titignan nyo. Yung una, yung flange. Yan yung element 1. Tapos yung pangalawa, ito flange din to. Okay? Ang tawag dito naman, ito ay web. So kung papansinin nyo,
burahin muna natin uli. Para, ano. Kung napansin nyo ngayon, ang nakakonect lang ay yung flange. Okay? Ang nakakonect lang yung flange, hindi yung web. So, ibig sabihin, hindi effective lahat ng cross-sectional area in terms of pag-connection dun sa kinoconnect niya. Dito kasi nilalagay, most likely connected to sa plate, no? So, dito lang siya nakakabit. Ito hindi siya nakakabit. So, ito, in a way, ang tawag doon, hindi siya effective. Kaya tinatawag na effective area. Okay? Sa nominal area. Ang effective lang is 90% ng area net. Okay? So, babawasan pa natin ng 10% yung net area. Kasi, part ng cross-section, yung web, hindi naka-connect. So, yun, no? Ganun lang siya kasimple. Okay? So, remember, iba yung effective area, iba yung net. Ang net area, babawasan mo lang yung butas ng hole. Okay? Tapos, ang susunod mong titignan, yung lahat ba ng element naka-connect? May connection ba? In this case, dito, ang naka-connect lang yung flange, hindi yung web. So, hindi siya fully connected. Ibig sabihin, so hindi siya lahat effective. Yun. Okay? Di ba, may topic tayo na devoted for effective net area later, no? So, for now, tanggapin natin na 90% lang ang effective. Okay? So, ano muna yung, ah, iwalay muna natin to. So, ano yung effective area? Okay? So, 90% kunin na natin. Ano yung net? So, yung total area niyan, ima-minus mo lang yung butas ng hole. O, ngayon, tanong pala. Ganito. Ilan yung hole na ibubutas natin? Is it 1, 2, 3, 4, 5, 6? O dalawa lang? Diba? Let me remind you, ang sinasabi ko sa inyo, yung lead bolt, yung nauunang bolt dun sa tension side. So, ito, class. Hinahatak to dito, this side. So, ito yung unang bolt. Yan yung tinatawag na leader. Parang leader, yung nauuna. So, yan yung lead bolt. So, ilan lang ang lead bolt natin? Dalawa. Okay, so hindi mo isasama yan. Yung lead bolt, katulad din ng unang problem natin kanina, yung lead bolt lang kinuha natin, di ba? Kaya minus lang natin ng 2, hindi 6. Di ba? So, ngayon, ganun din dito. So, dito, kunin muna natin yung total area. 5,000, ganyan, 690 minus kabuuan. Ilan yung butas ng bolt? Dalawa. Times ilan? In diameter. Given. Yun. 25. Ito. 25. So, that will be butas ng diameter ng hole. 25. So, diameter pa lang ng bolt yan. So, plus diameter ng hole. 3.2. Okay. O, ngayon, ano yung diameter pa lang yan? Ano yung kapal nito? Yung thickness ng flange. Ito. 12.73. So, 12.73. So, ilan nyo yun yan? So, effective net area is how much? Teka, computing ko lang. Wala ata ako 0.9 times 5690 minus 2 times 28.2 times 12.73. So, it's 4,475. Ninineglect ko na yung decimal places, no? So, balik tayo dito. Dito na lang ulit. So, ano yung net? E sub n is equal to, tensile is 448 megapascal or Newton per millimeter squared times 4,475 will give us roughly a nominal force equal to 2,000, tama ba? 4.7
72 kilonewton. Okay? So, ano pa lang yan ha? Yung, ang tawag doon? General equation. So, muna na tanong, design strength. So, ano yung design strength? Dito tayo. Design strength ng LRFT. Ano ulit? Ano yung gross? So, yung gross, reduction factor times Pn. Ano yung reduction factor for gross? 0.9. Na-compute na natin kanina. Balikan nga natin. Ano yun? Ano yung gross? Ito. Bilugan lang natin. No? I-highlight natin para madaling makita. Yan. Ito yung kanina. Ito naman yung isa. Net. Okay? So, 1,963.05. Ayun, pwede naman pala dito. So, it's 1,963.05 kilonewton. And the answer is 1,767. Sabayin niyo ako sa pag-compute ha. Ngayon, ano yung susunod? Net. Ano yung reduction factor? Katulad din kanina, 0.75. Pero, ang nominal force is 2,004.72. The answer is 1,504 kilonewton. At ito yung nag-govern sa LRFT. O ngayon, ang sumunod na tanong is allowable strength design naman. Ano lang din ulit. Gross is nominal divided by omega. So, kukunin lang natin 1963.05 divided by 1.67. Diba? So, 1,175 or 1,175 kilonewton. Ano naman sa net? That is P sub n omega divided by, may naka-highlight na dilaw yan, 2,000. 4 point, ilan yun, hindi ko makita. 72. 72 divided by 2 or 2. Answer is 1,002 kilonewton. Okay, so ito yung mas mababa, yan yung governing answer. So the final answer would be this one for LRFT. Ito naman ang sagot sa EST. Okay, so let's have a review. Review na naman tayo ulit, no? So, ang pagkakaiba ngayon dito sa problem na to, hindi mo na kailangan kumpitin yung, hindi mo na kailangan kumpitin yung area. Kasi yung area ng channel, given yan sa properties, sa Steel Handbook Manual. So, given yan, equivalent to, yun. Given yan, ito yun, no? 5,690. Thickness ng flange, 12.73. Given yan, huwag nyo nang intindihin niya. Ito yung thickness ng flange, no? Ayan. Ayan. Okay? So, yun lang. Tapos, ang pagkakaiba pa rin nito, ito, yung effective area sa net area. So, tatandaan nyo, ang effective area, ulayin mo na natin yung net area. Yung net area, yung gross area, babawasan mo lang ng diameter ng hole. Sa lead bolt, ha? Sa lead bolt. So, ito.
Hindi kailangan lahat, hindi 6 volt ang ibabawas mo, yung lead volt lang. Ito yung nauuna. Kumbaga yan yung leader ng volt eh. Okay? Tapos, ang pagkakaiba niyan sa effective, che-checkin nyo ngayon kung lahat ba ng element sa cross-section connected. In this case, hindi. Kasi ang connected lang ay yung flange. Yung web, walang connection. So, kaya meron siyang 90% lang na effective. Okay, our lecture for susunod na lecture natin, pag uubusin natin yung oras natin sa pagtuturo lang ng effective. Okay? So, ito po, that ends our problem number, ito yung final answer. 2. Right?